Good morning mga kaidol. Wara-wara na punta sa dalangan mga kaidol. Ngayon itong trabaho kada adlaw mga kaidol. Wala makapalit sa itong panginahanglanon mga adlaw-adlaw mga kaidol. Ang sana man ako motor, pero hindi na may mandar. Kung yung kinabuhi si cool driver mga kaidol. Nakakaroon, auto na mga kaidol. Mablakan si cool driver mga kaidol, kaya wala na. Kung di na mo andar, maghapon, di mayo, way palit bugas mga kaidol. Kung yung kinabuhi mga kaidol si cool driver. Sampit-sampit tayo ginawa mga kaidol, mga yung tabang, andar lang kaya. Wala na yung mapalit ang bugas ba paghapon. Nga kanya karon hindi mandar ni ron. Di ka na, niandar ah. May paglaom pang makapalit ang bugas sa sudan mga kaidol. Palitanan siya ni carburetor mga kaidol. Wala na tani kay niandar ng mga kaidol. Nautuhan mga kaidol, nautuhan. Nautuhan si idol. Taas ng adlaw mga kaidol. Taas ng adlaw. Busy si idol sa yung live. Kaya mag-upload pa man, mag-edit-edit. Pero silang makaan nila kapunta ni. Magbunga lagi po niya itong pinaghirapan mga kaidol. Basta mo smile na gali, alam na.
Beer City. Oh, ali. Salamat. Oy, salamat, God bless.